Sa ating police report mga idol, tiklo ang 2 katao sa ikinasang bypass operation ng otoridad sa Pangasinan. Nasabat sa isang 26 anyos na truck driver na isa ring high-value individual ang 25 grams ng hinihinalang shabu. Nagkakahalaga ng umaabot sa 170,000 pesos sa bayan ng Aguilar. Sa kote naman ng 34 anyos na kasalukuyang nakatira sa Sual matapos itong mahulihan ng higit 11 grams ng hinihinalang shabu at nagkakahalaga ng 75,004 pesos. Habang ang isa pang kasamahan nitong sospek ay pinaghahanap matapos itong makatakas. Umaabot sa halos 250,000 pesos ang nasamsam ng operatiba sa lalawigan. Nakatakdang sampahan ng kaukulang kaso ang dalawa. IFM News. IFM News. IFM News.